Samukan. Uy, bulo, maro. Dali ka. Sulan ni Chupaw. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome back to my channel! I'm Pojan Saldoa. Hambak lang. Kung bago ka lang sa yung channel, please subscribe. Click the bell para updated ka sa aking video. So for this videos guys, magmukbang ni sa akong party. Kami Mr. Sudan. What? Ito ay sa lungsod di ay sa mga so, magmukbang ni. So ako yung mukbang kay Ginagawa mo! Fishball. Fishball. Na siya fishball. Lumbay, may mura man yung mukbang challenge kay Lumbay. Kasi ura maka-kurot. So, siopaw niya, og kasaba kay Tubi. So, let's begin. Let's begin. Okay, ganyan. Una, hindi unahan. So, ay kami. Fishball. Ayun, so. Ay kami na. Fishball. Pantulak. Merinda. Zemenaps. Samukan. Uy, bulo, maro. Dali ka. Sulan ni Chupaw. Bago ang gupit ang mga video. Ali. Ito ang Shaolin. Hindi na huwaan dyan. Kaya taon. No. Sunod na ako. Kuha. Mata. Lawan ang Chupaw. Tabangin ko Liam. Tabangin ko. No. Eat. Supon siya. Supon na ko. A few moments later. Samukan kay Shaolin. Samukan kay siya. Hindi ko na si Chupaw. Hindi na si Chupaw. Dulo na ako. Saban ako. Pildi na daan. Shaolin! Kanay mo yung lami. Lami kayong kasabaw. Mura niya among na-afford magmukbang. Ako lang dyan.
Gantos niya supang. Yung busog-busog. Oh! Nasiga ayo. Hello. Upaw na, upaw. Apil-apil siya. Excuse me. Dami. Hindi, kung gusto ba na sila. Ayan. Mana ako pero ang mukha. Gawang ba? Gawang ba? Gawang si Eric mo? Bawa yung sa ering. Yan kasaba. Yan siya kasaba. Marag-correct ka. Ano ko ba siya? Yeah. Hi vlog. Oo, oo. Una siya nahawag. Una siya nakawag niya. Ako na rin ako pala. Wala na pilis. Ikan. So, ang linis. So, ako may kadawag. So, thank you sa pag-watch. Thank you sa pag-tanaw. Thank you sa pag-watching. So, don't forget to subscribe and click the bell button and like and comment below sa content. Comment below sa isa pa na siya gagawin para sa inyo. So, Magpag-giveaway si May basta maabot niyo 1,000. God! So, Abang-abang. abang-abang sa may next vlog. So, bye!